Hey, this is Drei, and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 31 of this podcast, and thank you for joining me. Today, let's talk about jeepneys. Jeepneys are one of the most prolific Filipino symbols, diba? We tag them as the hari ng kalsada natin dito sa Pinas. So, that just shows you how integral they are sa culture natin, sa identity natin as Filipinos, and their utility at saka yung importance nila mismo sa ating mga Pilipino, lalo na dun sa mga middle class pababa, is sobra-sobra, diba? This is the mode of transportation na mas pinipili natin, or yung main natin na ginagamit to go around. And once na nasa loob ka ng jeepney, parang mararamdaman mo talaga yung a sense of togetherness or siguro oneness with the people na kasabay mo sa loob ng jeepney, di ba? Sobrang masa talaga. And walang discrimination sa loob ng jeepney. Parang pantay-pantay lahat once na pumasok ka doon. All walks of life pwedeng sumakay, di ba? As for the history kung paano tayo nagkaroon ng jeepney, I read somewhere some time ago na galing sila dun sa mga American soldiers. Parang vehicles nila yung mga jeeps, diba? Noong panahon ng gera, I suppose. And then us being very resourceful nga, nung nagkaroon tayo ng chance na magkaroon ng jeepney, is kinustomize natin sila to a point na pwede na silang gamitin pamasada, diba? Parang replacing, or I guess the same idea ng mga kalesa, diba? Tatalino, sobrang madiskarte talaga tayo. So at first, pinahaba lang yung mga yan, diba? Pinahaba lang yung mga jeep na yon para mas maraming makasakay. Pero now, super customized na sila, na there are actually jeepney manufacturers, diba? Parang yung Saraw, and siguro meron pa, pero Saraw lang yung alam ko. As for customizing it, parang dito tayo nakilala talaga in terms sa mga jeepney, na each jeepney has a personality of its own. Kasi nga, yung may-ari ng jeepney is parang sinasalamin nito yung personality niya or yung buhay niya. So sa yung iba, diba, may mga paintings or murals sa side ng jeep nila. So kahit ano yun minsan mga characters, ganyan, mga santo, minsan mga artista din, mga sexy stars, ganyan, and at iba-iba pa. Depende kung anong trip nung driver. Tapos sa loob naman, minsan may mga funny quotes pa, diba? Yung sample, yung basta sexy, libre, ganyan, or yung tapos yung God knows who does not pay, parang ganon. Tapos yung iba pa nga mukhang spaceship yung mga jeep nila sa loob, yung daming pailaw, ganyan, diba? Yung iba nakalista lahat ng family members nila sa loob or sa labas, yung parang banner nila sa harap. And yung iba din, may pa-surround system pa sila sa loob ng jeep nila. Yung amplifier, diba? Tapos sobrang lakas ng tugtugan ng mga jeep na to. And then yung mga pinapatugtog nila, minsan iisa lang din, yung remix. Alam niyo yan? Yung remix ng mga love songs. Ayoko ng example. pero I think you know what I mean. Pero kung tatanungin ako kung saan yung pinakamagandang pwestuhan sa loob ng jeepney, kung sasakay ka dito, is personal preference ko is sa harap, yung katabi ng driver. Diba, dalawa yung pwedeng sumakay doon. So yun, gusto ko doon. Una kasi minsan masarap kakwentuhan yung mga jeepney drivers, diba? Yung mga reklamo nila, yung mga kwentong barbero nila and whatnot. So, okay yun.
at the same time nakikita mo kung ano yung nakikita niya sa kalsada. Parang ganyan. So, I prefer sa harap. Pero kung taken na yung mga pwesto sa harap and sa loob ng jeepney talaga ako sasakay, prefer ko doon sa pinakadulo, malapit sa pinto. Parang ganun. And I think halos lahat tayo gusto doon. Kasi napaka-ideal ng pwesto na yun. Parang hindi mo kailangan mag-abot ng bayad, di ba? Tapos kapag lalabas or bababa ka na, sobrang saglit lang kasi nga nasa dulo ka. Yung pinaka-bad trip lang dito or yung pinaka-downside lang naman ng pag-upo dun sa pinakadulo, malapit sa pinto, is madalas kang maapakan ng lahat ng mga pumapasok. So, iiwas mo na lang yung mga paa mo. Pero, other than that, parang ito yung pinaka okay na pwesto sa loob ng jeep. Pero sa totoo lang, if you can, kung pwede, and hindi mo pa try mong sumabit sa jeep. Very fun experience. Nung nasa probinsya pa ako, yung pinaka-last na jeep na sinasakyan ko pa uwi after school is madalas sumasabit lang ako. Kasi mas may thrill, diba? Tapos yung hangin naman sa amin medyo fresh pa. So, ang saya ng nakasabit sa jeep. Pero ingat lang, yun pala. Kung sasabit ka sa jeep, siguraduhin mo nakahawa ka ng maayos. And yung foothold, kailangan nakaplant talaga yung paa mo sa medyo stable na platform, kumbaga. And inabutan ko pa yung minimum fare para sa jeep is 4 pesos. So yun yung pinaka minimum fare nun. So para mahuhulaan mo na kung anong era ako lumaki. Kasi yun, 4 pesos pa lang nun. A few years back, I made a series of posts sa social media account ko, no? Parang observing yung mga eksena ko or yung mga experiences ko sa loob ng jeep. Tapos I call them Jeepney Chronicles, no? Those are really, fun times, I would say. Pero yung mga post na to kasi ginamit ko dito yung mother tongue ko, yung Kapampangan silang lahat. So not all of you can relate them kasi nga yun, Kapampangan sila. But yeah, those are fun. And then as of right now, there are a lot of ideas, diba, mga panukala, mga studies and whatnot na suggesting to phase out our old jeepneys, diba? Na yung iba, they are suggesting to convert them into e-jeepneys, ganyan. Yung iba naman, merong mga panukala nga na gawin na lang sahuran basis yung mga jeepney drivers. Parang ma-hire sila either by the government or by a private company na magiging sila yung operator ng mga jeepneys na to or mga e-jeepneys. Tapos ayun, arawan sila, parang ganon. So hindi na nila kailangan mag-unahan sa mga tao, ganyan. And then ayun, yung ibang studies naman yung meron mga specified drop-offs or yung mga loading-unloading base yung mga jeep para hindi sila kung saan-saan nagbababa or nagsasakay, yung mga ganun ba. Pero yung pinaka dito, yun nga, yung i-phase out yung mga old jeepneys, yung gawing sahuran, yun yung mga medyo mas malalaking issue sa ngayon. So they are quite convincing naman. They are good alternatives, I think, on the jeepney operations. However, having this jeepneys being family owned lang, ganyan,
ito yung pangunahing source of income ng mga family na to, is medyo pahirapan talaga yung implementation kung sakali. And I know it won't be a welcome change kumbaga, but that's life. Pero kung ano man yung maging future, no, ng mga jeepneys is, ayun, sobrang saludo ako sa mga chuper. Long live the jeepneys, tsaka yung mga chuper, no? And with that, let's go to our 3-in-1 questions. Una, ano yung inabutan mong pamasahe? Yung minimum fare, magkano? Number 2, naranasan mo na bang wag 1, 2, 3? Yung 1, 2, 3, ito yung hindi ka magbabayad ng pamasahe. Tapos bababa ka na lang basta. And the third one, payag ka bang i-phase out na yung mga jeep? Kung oo, ano yung tingin mong best alternative? Siya nawa, the coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers. Hey, this is Drei, and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 32 of this podcast, and thank you for joining me. Alright, today, let's talk about food. I know this is a bit cliche to say, but I am a bona fide foodie. Hindi, promise, sobrang hilig ko talaga sa pagkain, no? To the point na ito yung main priority ko in going to a place when traveling. I'd rather have good food than a good view, kumbaga, or a good place to look at. Meaning, mas sarap kong puntahan yung mga restaurants kaysa sa mga tour spots, parang ganun, no? And if the tour spot is actually a restaurant, syempre, priority na sila, diba? And another cliche na sasabihin ko is, I came from a household na yung parents ko are really good in cooking. Sobrang galing nila magluto. Now, you can say na, hindi, kasi yan yung kinalakihan mong pagkain eh. So, syempre, nostalgia, tsaka nakasanayan mo na nga. So, kaya masasabi mo yan na kung yun lang naman, yung dahilan, I could say na pwede, tama ka. Pero, if other people say din naman na the food coming from our household is really good, so, that just shows you na baka legit yung claims ko, diba? Yung parang kaya kong ilaban yung luto ng parents ko sa luto ng parents nyo, tapos taste off tayo. Baka competitive. Hindi, pero just for the sake of this discussion, paniwalaan nyo na lang muna ako. My grandmother is actually a cook sa Everybody's Cafe sa Pampanga. Now, Everybody's Cafe is sobrang institution na ng restaurant na to sa probinsya namin. And then, doon nagtrabaho yung lola ko. So, bali yung lola ko yung nagpasa ng knowledge niya sa pagluluto sa parents ko, I think. Though, especially my mom, tinuruan daw niya dati. Pero, I think, mas nag-grow yung mom ko as a cook on her own talaga. Yung pagbasa-basa ng mga recipes, mga ganyan. As for my father, he actually worked in Saudi for several years, no? As a cook. So, nagluluto siya for, I think, merong kumpanya doon. And then, kinikater niya yung breakfast, lunch, and dinner.
no, nung kumpanya na yon, parang ganun, in-house yung food. So, he's actually cooking for a lot of people, 'di ba? So, ganun. If merong specialty yung father ko, I think it's actually Filipino cuisine. Yung mga ulam natin as Filipinos, like yung asado, ganyan, kaldereta, bulalo, yung mga ganyan. Ganyan yung mga niluluto niya na gustong gusto ko. Parang ganyan. Which is good kasi naman yung specialty naman ng nanay ko is yung mga banyaga cuisine, di ba? Yung galing sa ibang bansa na mga recipes like tropical chicken, ganyan, roast beef, chili con carne, Mongolian barbecue, yun naman yung mga specialty niya. Or at least kapag sa bahay namin, kapag yun yung mga ulam, alam kong yung nanay ko yung nagluto. Ganon. And also, 'di ba? I came from Pampanga, 'di ba? Ito lang naman yung the friggin' culinary capital of the Philippines, 'di ba? So meron tayong culinary capital dito sa Pilipinas, and yun yung Pampanga. So kung ayaw nyo maniwala, search nyo. Bilis. I'll give you 10 seconds to do it. So lumalabas na yung pagko-competitive ko sa podcast na to. Kaya pala nabanggit ko yun is kasi I would like to highlight some of the dishes na special sa Pampanga. Kasi ito yung laging tanong sa akin ng mga kakilala ko or bago kong mga nakikilala dito sa Metro Manila, na ano daw ba yung mga special cuisine sa Pampanga na parang yun dun mo lang makikita, parang ganon, or yun yung pinaka-identity, parang ganyan, parang sisig lang daw ba? I guess sisig yung pinakasikat, yes, pero marami pa naman. Ito para observation ko lang, parang we don't really have that one dish that I could say na yun yung main na food coming from our province. Parang since we do everything well, everything is our special dish. Ang yabang. Pagbigyan nyo na, diba? Pero yun, there are certain dishes na hindi pa masyadong kilala na I would like to highlight in this podcast or in this episode at least. So yung una, ito kasi nung una ako napunta dito, hinahanap ko siya sa mga karinderya, ganyan. Pero di ko siya mahanap. Ngayon pala, hindi pa siya masyadong kilala sa ibang lugar, sa mga, yun nga. So, yun nga, yung sipo egg. Sipo egg, para lang siyang mixed vegetables. So, para lang magkaroon kayo ng mental image. Para siyang mixed vegetables. Tapos, lagyan mo ng cream. Tapos, lagyan mo ng mga itlog ng pugo. I'm not giving it justice kung gaano kasarap ito, pero para lang ma-imagine nyo siya. So, parang ganun siya, pero mas epic. Tapos, meron din siya mga cubed ham, ganyan. So, sobrang sarap nun. Yung parang nakikita mo to lagi sa mga fiesta, ganyan. Sa mga handaan. Pero madalang lang tong ginagawang araw-araw na ulam. Pangalawang gusto kong bigyan ng highlight is yung tinatawag na murkon. As for the murkon, mukha lang tong embutido. Again, I'm not giving it justice, pero again, para ma-imagine nyo lang, mukha siyang embutido pero mas high-end ng konti kasi yung ginagamit ata dito beef or combination of beef and pork, parang ganyan. Tapos meron siyang itlog sa loob, ganyan, pasas. Meron nga bang pasas sa murkon? I think other recipes calls for pasas para sa murkon. Ayun. Tapos dinidip namin to sa tomato ketchup, at least sa household namin. Yun yung ginagawa. Tapos yung bringhe. Yung bringhe, ito naman yung mukhang suman.
Yung parang gawa ito sa sticky rice. Tapos, medyo yellowish green yung kulay kasi nilalagyan ito ng gata. I think, iba nilalagyan ng turmeric ata or saffron para magkulay nga. Tapos for the toppings, parang hard-boiled egg, ganyan, chicken, bell peppers, tsaka pasas. So sa mga pasas haters dyan, shout out. And then meron din kami nung tinatawag namin bulang lang. Bulang lang is isa itong soup dish, no? Parang sinigang, ganyan. Pero instead of using tamarind or kamyas or santol para umasim yung sabaw, nilalagay namin is bayabas, diba? Yung mga hinog tsaka malalaking bayabas. So using guava as the ingredient para umasim is meron siyang konting tamis. Yung sabaw meron siyang konting tamis. So ayun, isa din to sa mga hinahanap ko dito nun. Tapos tinanong ko pa yung tindera kung meron silang bulang lang. Tapos hindi pa daw niya narinig yun ever. Which is sad. Ayan. As for the protein para sa bulang lang, it can be anything you want. Pwedeng pork, pwedeng seafood like bangus, ganyan. Pwedeng hipon. So, mukha lang siyang sinigang, pero bayabas yung gamit. Yun yung bulang lang. And then, for dessert, yung tinatawag naman tibok-tibok. Though, for tibok-tibok, parang ito lang din yata yung mahablangka. Pero, yung mga mahablangka ng iba, parang nakukulangan ako sa gatas. Parang ganyan. Or gata. Gawa ba sa gata ang mahablangka? Or gatas? Either way, parang less creamy yung natitikman ko sa mga ibang lugar. So, huwag nyo tipirin sa krema yung mahablangka nyo, guys. Para maging tibok-tibok na siya. Parang ganon. Mahablangka na creamy is equals to tibok-tibok. Tapos, sobrang epic nito kapag madaming latik, diba? Tapos, kung yung mismo mahablangka merong corn kernels sa loob. O kaya cheese. Pwede rin topping dito is cheese. Sarap. Tapos yung last na gusto kong i-highlight is yung tamales or sa probinsya tawag namin dito boboto. Just a bit of a trivia. Bakit boboto yung tawag sa tamales sa Pampanga? Kasi before, hindi pa pwedeng bumoto yung mga Filipino women. Okay? So, hindi sila bumoboto, meaning sa elections. Okay? So, one story na sinasabi is gumagawa yung mga mother, diba, yung magkakaamiga dyan ng tamales one morning. And this particular morning is the election day. And then, may nagtanong daw sa kanila, parang binati sila, oh, anong ginagawa nyo? Parang ganon. Tapos sabi nung isa, eto, bumuboto kami. Parang ganon. Or sa Kapampangan, para sinabi, boboto kami, parang gano'n. Parang sinasabi nila na bumuboto daw sila while cooking the tamales or preparing the tamales. So ayun, the name got stuck na tawag na sa tamales boboto, diba? Cool. Anyway, for tamales, parang inspiration dito is yung American or Mexican tamale, diba? Hindi ko alam kung saan gawa to. Hindi ko alam yung recipe, pero sobrang sarap. Kung napadpad kayo sa Susie's Cuisine, diba? Shoutouts, Susie's Cuisine. Kung gusto nyo akong sponsor. Hindi, joke lang. Pero meron din silang tamales. So, kung gusto nyo tikman, bili kayo doon. Meron. So, ayun. Yun yung mga alternative sa sisig. Kung gusto nyo tikman yung mga ulam na medyo special or na-imbento sa Pampanga. Pero speaking of sisig, ang daming umaalma na mga Kapampangan regarding sisig, no? So, I guess we can't blame them kasi sisig became so big diba? Na sobrang kalat na siya, not just in our country, but other parts of the world din.
Like sa US din, parang kilala na rin yung sisig together with adobo and lechon as one of the, say, premier dishes sa Pilipinas. So, medyo protective sila sa sisig on how to prepare it. Tsaka yung mga ingredients na nilalagay dito. Nasabi, the real sisig does not contain una, mayonnaise, eggs, tsaka chicharon. Which is true. Kung titignan nyo talaga yung original sisig, is wala yung mga to. It's just, say, pork cheeks and ears, diba? Na grilled, okay? And then, lalagyan lang ito ng onions, tapos, iyan na siya sa sizzling plate na may either margarine or butter. Yun, ganun lang siya kasimple, diba? So, and in its simplest form or yung proper form, sobrang sarap na niya, diba? So, you don't really need to put anything else for it to become delicious, no? So, yun yung point siguro, dun yung nag-i-stem yung pinupunto, diba? Ng mga mayonnaise, egg, and chicharon haters. Kasi parang yung mga ingredients na to na mamask ng konti yung tunay na lasa ng sisig. Parang ganyan. But then again, kung gusto nyo lagyan ng itlog, gusto nyo lagyan ng mayonnaise, ng chicharon, ng peanut butter, ng strawberry, ng kahit ano-ano pa yung sisig nyo, by all means do it, diba? Parang, it's your food, so, do what makes you happy, diba? And then tayo naman mga Kapampangan, huwag naman natin sila masyadong they call this, pinupulis sa mga choices nila. I mean, at the end of the day, preferences lang yan, diba? So, like for me, I love pineapples on pizzas, diba? So, sabi ng iba, hindi pwede magkaroon ng pineapple on pizza. But, boy, it's my pizza, diba? So, kung ano man yung gusto kong kainin, huwag mo pakialaman, diba? You can have your opinion, but keep it to yourself. Na, you don't need to shout it to my face, diba? Again, these are all preferences, diba? And to expound on this point further, like yung adobo, right? Parang there are more than 100 ways to cook adobo, diba? And then those adobo can claim na sila yung original or whatnot, ganyan. And we can prove otherwise. And then, as long as it tastes good, diba? Okay lang. So, I guess we can do that to sisig also. Lalo na kung hinihilera na natin siya on the same level ng adobo, diba? So, ayun lang. I actually wasn't planning on highlighting sisig kasi sobrang mainstream na niya. Pero, ayan. Parang 1/3 of this episode, sisig lang yung pinag-usapan natin. Na actually, gusto kong iwasan. So, ayun, I guess we can go to our 3-in-1 questions for this episode. Una, anong paborito mong ulam? Pangalawa, anong specialty mong lutuin? Pwera sa itlog, o kaya hotdog, o kaya pancit canton. Hindi na counted yung mga yun. Pangatlo, ibalik ko yung isang 3-in-1 question ko from a previous episode, yung ano yung death row meal mo? Meaning, kung bibitayin ka na bukas, ano yung last na gusto mong kainin or mga food na gusto mong kainin before kang bitayin? Ayun. Siya na nga. The coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers. Hey, this is Drei.
and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 33 of this podcast, and thank you for joining me. Today, let's talk about chocolates. Chocolates is one of the most delicious, most versatile, and most satisfying food ever. It's sweet, it's rich, and it has caffeine and sugars in it. So, what's not to love, diba? Super addictive talaga. And like 99.9% ng mga tao, I'm also quite fond of chocolates. Sinong hindi, diba? Except siguro kung allergic ka sa chocolates for some reason o kaya may something wrong sa taste buds mo. Siguro hindi ka masyadong fan ng chocolates, pero for the rest of us, yay! Diba? My love for chocolates stemmed from me being an Ovaltine kid. Diba? So ito yung drink of choice ko, kumbaga. And then, lalo nang nasemento yung love ko sa mga chocolate drink dahil sa Chocolate. Chocolate yung dating pangalan ng Chucky para doon sa mga mas bata sa akin. Tsaka yung cowhead na chocolate. So, yeah. Ang daming choices for chocolate drinks. Swiss Miss din. Diba? Swiss Miss, sobrang sarap. So, kapag nagkakaroon ako ng Swiss Miss, dati, talagang sinesave ko sila for a rainy day. Yung ubos na lahat ng Swiss Miss ng mga kuya ko, tas ako meron pa. Tapos ayun. Nagkakaroon lang kami ng Swiss Miss kapag nagpadala yung mga relatives namin from US ng package. Tapos dito sa mga package na to, gaya ng karamihan, is laging meron chocolates, including Swiss Miss, pero mas highlight dito yung mga mismong actual chocolate candies or chocolate bars na nandyan, diba? Like, sure na meron dyang M&M's, plain man or yung may peanuts, Kisses, diba? Hershey chocolate bars, Snickers, Kit Kat, Nestle Crunch, ano pa, Butterfinger, ganyan, Baby Ruth, diba? So, yung mga American chocolates nga. Pero, yung pinaka-paborito ko na chocolate out of these boxes, tsaka ito na rin yung favorite chocolate of all time ko, is yung Reese's Peanut Butter Cups. So, for Reese's Peanut Butter Cup, diba? Ito yung perfect proportion ng milk chocolate tsaka peanut butter filling na super perfect pairing para sa akin, yung merong harmony of flavors na tinatawag. I mean, I can't really think of any food combination na mas superior sa dalawang to, chocolate and peanut butter. And yung pagmamahal ko sa Reese's Peanut Butter Cups is sobrang legit talaga, na I could trade, say, peanut butter cup. So, halimbawa, meron akong, say, 5 Hershey chocolate bars. Tapos, meron kang isa lang na peanut butter cup. I-trade ko yung 5 Hershey chocolate bars ko para sa isang peanut butter cup mo, no? So, ganun ko siya kamahal. And then, for the longest time, for some reason, yung mga relatives or mga friends ko, hindi trip yung Reese's Peanut Butter Cup, no? Na sobrang advantage nun sa akin kasi ginagawa ko nga, tinatry ko yung mga ibang chocolates ko para sa mga peanut butter cups nila for a lesser price. Like, isang KitKat tapos peanut butter cup. Nako, sayong-sayo na yung isang KitKat ko. Bigay mo lang yung Reese's Peanut Butter Cup mo. Pero ayun, slowly, nagugustuhan na nila. So, ayan, wala nang gusto makipag-trade sa akin ng Reese's Peanut Butter Cup. Pero okay lang. At least, mas marami ng ka-Reese's Peanut Butter Cup lovers dyan, diba? Pero syempre, di tayo papahuli dyan, diba? Tayong mga Pinoy.
Meron din tayong mga homegrown chocolates dito. Diba? Una na dito yung chocolate. Diba? Sobrang institution na nito na kinukwento nga ng nanay ko nung bata siya. Bumibili din talaga siya ng chocolate. Diba? So, it encompasses a lot of generations. Tama. And then, yung Lala Milky Chocolate. So, sa mga hindi nakakaalam ng Lala Milky Chocolate, i-search nyo lang sa Google. Lilitaw siya. Tapos, kapag alam nyo na yung itsura, either na natikman nyo na siya dati, or kung hindi pa, hanapin nyo, okay din yung chocolate na to. Sobrang addictive din. Tapos, di ba meron din tayo yung mga choco-choco na chocolate sticks. Yung parang isa siyang maliit na tube na chocolate. Parang spreadable na chocolate. Tapos, sinusop-sop natin. Yun. Tapos, meron din tayong flat tops, di ba? Yung curly tops from Ricoa. Sa mga dumadaan ng EDSA, yung Ricoa, di ba? Along EDSA lang. Malapit sa may Bonnie. Tapos amoy na amoy mo yung yung chocolate ng Ricoa. Sobrang bango. So, yun. Pero, yun nga, Ricoa has two main chocolate products. Yun nga, flat tops and curly tops. Na, once and for all, lagyan lang natin sila ng differences. Kung ano yung difference nga ng curly tops sa flat tops. Kasi, sabi ng Ricoa, hindi talaga sila pareho, no? Kasi dati iniisip ko, yung pagkakaiba lang nila yung kung paano sila naka-wrap, diba? Yung flat tops naka-individual na plastic wrapper, while yung curly tops yung parang naka-box, tapos meron pa siyang tray, diba? Tapos meron pa siyang paper mold, diba? So, napaka-social ng curly tops, pero mas maliit. Pero meron pala talaga silang difference, and they are two separate products talaga. So, una, according to Ricoa, curly tops have a darker color, which means na it has more cocoa, or made with cocoa beans with a darker roast. Parang ganun. And they also have a smoother texture. Parang ganyan. Flat tops naman have a lighter color, tapos medyo mas harder yung texture. Tapos they don't easily melt, pero medyo malleable sila when you handle them. So, medyo totoo to na kapag kinain mo yung curly tops tsaka flat tops, curly tops, yun yung medyo mas smooth yung texture, no? Yung flat tops medyo mas crumbly yung texture, pero both are equally delicious. Parehas sila masarap para sa akin. Pero kung papapiliin ako, no, at gunpoint, mas gusto ko yung curly tops. As for chocolate flavored things, halos lahat may chocolate version ng mga bagay-bagay, diba? Like cookies, biscuits, parang lahat ng may isip mong pastry or bread products, meron laging chocolate version ng mga yan. Ice cream din, diba? Pero kung chocolate flavored things, meron akong isang paboritong cake na nabibili sa probinsya namin, yung a la creme na cake shop. Tapos yung pangalan ng chocolate cake nila is Sinful Chocolate Cake. So yun yung paborito kong chocolate cake. Kumbaga, sobrang sarap. Tapos alam ko may almond pa to eh. Kung napasyal kayo sa Pampanga, must try ito. Pero hindi lahat ng chocolate flavored things is gusto ko. Like yung champurado. Di ako mahilig sa champurado. Na kakainin ko lang siya kung walang choice. Di ko alam. Hindi ako fond nung idea na kinakain ko yung kanin tapos may chocolate. Hindi siya appetizing para sa akin. Kahit lagyan mo pa ng tuyo, hindi ko pa rin siya masyadong trip. And then, pero yung home cook na chocolate ng nanay ko, yung batirol niya, na yung recipe niya nilalagyan pa niya ng peanut butter, pero yung local na peanut butter natin, yung, alam niyo yung peanut butter na may mantika sa taas?
Yung nagpo-float yung mantika sa taas. Yun yung peanut butter na nilalagay niya sa baterol niya. Sobrang sarap na ginagawa niya to kapag Yuletide season, no? Parang December, ganyan. Doon niya ginagawa tong baterol na to. Sobrang sarap. Pero siguro kaya trip ko siya kasi meron siya ulit peanut butter. Baka pwede, di ba? And then, ayun. I know na lahat naman tayo may love affair sa chocolate. So, punta na tayo sa 3-in-1 questions para malaman ko naman kung ano yung take nyo sa chocolate, diba? So, una, ano yung all-time favorite chocolate mo? Pangalawa, team curly top ka ba or team flat top? Pangatlo, ilang kisses ang kaya mong kainin sa isang upuan? Siya nawa, the coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers.